Umalma ang Makabayan Block sa tahasang red tagging na ginagawa ng pamahalaan. Lahat yan, Makabayan, Bayan, they are all legal fronts. Gabriela, we are not red tagging you. We are identifying you as members in a grand conspiracy comprising all the legal fronts that you have organized. Yun ang totoo, hindi red tagging. Yung sa Sarate, kasi lahat kayo gusto lang nila umagaw ng gobyerno. Mga bobo naman ang putang ina. Sarate, pag nakita kita sa TV, para ako nakita na tae ng aso. Ayon sa Koalisyong Makabayan, isa lamang itong paraan ng gobyerno upang hindi makaporma ang oposisyon sa darating na 2022 elections. Hindi natin pwedeng i-deny, at least until 2022, red tagging will be used against the opposition. May electoral agenda yan, and by attacking and vilifying what is most likely a strong leg of the opposition for 2022. Pasok na pasok ito sa agenda ng kampo ni Pangulong Duterte na manatili sa kapangyarihan after 2022. Dinidiscredit mo na, ina-isolate mo na para hindi sila makagain ng boto sa darating na halalan. Kasi ang Makabayan, full of very inspired activists who will campaign definitely against the administration candidate. Nanindigan naman si Bayan Muna Representative Kaloy Zarate na magpapatuloy sila sa kanilang adhikain at hindi patitinag sa ginagawang demolition job ng Administrasyong Duterte. Hindi kami maging ma-immobilize or ma-paralyze, no? Dahil yun yung purpose nila. Patahimikin, no, takutin, at para yung boses sa loob ng Kongreso, mapatahimik nila. Sa tingin ko, nagkakamali sila doon dahil magtutuloy-tuloy kami, no, sa aming mga gawain dyan sa loob at labas ng Kongreso.